Tratuhin mo kita dyan eh. Ano nangyari? Ano yun? Yung godang ikan din. Okay. Oh my God. Oh, jackpot guys. Oh my God. Unbelievable. Nako, hindi ako maniwala. Hello everyone. Hello mga kachits. Nandito tayo on the way to Panglao again para mag-try at i-review natin yung ating ano yun? Anong tawag mo doon? Yung metal detector ba to? Yung metal detector. Kasi bumili siya online. Ngayon meron kami nabili guys. At baka tayo Natin makatiming. i-try. Ang tagal naman. Makatiming tayo ng treasure. Ano? Baka mamaya maka timing ng mga nahulog-hulog diyan na mga alahas diyan sa beach. 'Di ba minsan ganun, may nahulog ang earrings, nahulog ang necklace. Minsan ganun minsan sing-sing pa nga So, tingnan natin kung kung function ba. At kung meron tayong makita. Anong malay natin, 'di ba? Malay natin. Dahil wala kaming ginagawa kung ano-ano ang iniisip namin gawin. Kasi maulan guys, hindi tayo pwedeng magpatrabaho. Maulan. Naku, kahapon pa ito ganito ang panahon. Pero kahapon may araw naman. Paminsan-minsan lang yung ulan. Pero ngayon, kanina pang umaga itong ganito. Pero hindi diretso. Titigil, tapos mamaya uulan. Pero ngayon tuloy-tuloy na naman. Paano kaya maka-treasure hunt kaya tayo kung ganitong umulan? Hindi naman yata waterproof yun. Sa tingin mo, waterproof ba yun? Hindi Waterproof. Basta masira. Naku, masira. Paano yan? Kung ganun man ang mangyari, maliligo na lang tayo sa dagat. Wala Siguro naman titigil kasi titigil-tigil ito So, let's go guys. Let's try. Nandito tayo sa isang beach resort. Yung dati nating yung pinupuntahan natin. Tingnan natin dito guys kung anong situation. Today is 6 na? April 6 yata. April 6 na? Oh my God. Bilis lang. Ang bilis ng araw guys. It's Wednesday and it's April 6. Ala, oh my God. April 6 na? Wednesday na? Ang bilis ng oras. Ang bilis ng panahon. Ang bilis lumipas ng panahon. Ala, yung sinira ng Odette tingnan mo putol Grabe. Sino pa nadaan? Oh my God. Buti na lang at tumigil na ang ulan Tingnan mo, sabi ko titigil Ayan Sana walang masyadong tao. Kasi hindi naman weekend ngayon Kaya yun, gustong kong pumunta sa beach pagka hindi weekend kasi hindi matao. Yan. Tahimik, peaceful. Mahagbong ako nito. La. Talagang ihagbong talaga ako nito. Ay nako, umulan na nga. Paano na ito? Hi! Mag-treasure hunting na ganito umuulan? Wala! Hindi naman waterproof yung detector natin. Naku, titigil kaya? Naku, tingnan mo naman makulimlim Talaga naman ang tadhana ayaw tayong payagan Saan tayo mag-treasure hunt dito? Let's go swimming. Saan tayo mag-swim? Punta tayo ng Alona Beach na naman. Yay! naman kami at si Marco nauna na dun sa dagat. Ayan. Umuulan pa rin.
Oh my God, may nahanap na kaming resort eh. Dito na eh. Andito kami sa Amarela eh. Pero umulan na naman, tingnan nyo yung salamin oh. Meron na namang ulan. Hintayin na muna natin na tumila ang ulan. Ang dami ring tao eh. Maraming naliligo. Yung barko naligo na? Andun na, naligo na. Ayun na oh. Andito na naman tayo sa Panglao. Oh my gosh. Come on, come on, come on. Hiligo na, swim na, swim. Dala na niya detector guys. Ito yung binili namin online at tinest namin sa bahay. Okay naman. At tingnan natin kung anong mga madedetect natin dito. Dito walang nagaganyan guys. Kami lang. First time ito. Oh my God. Hindi ba tayo ku-questionin nito? Oh my gulay. Nandito tayo oh. Sa dagat na. Bakit tumutunog? Ganun talaga? Ayan. Ayun si Marco oh. Wala. Walang nahuhulog dito. Walang nakakahulog ng metal dito. Susubukan natin natin. Subukan natin lang. Oh, may metal. Hop, tumigil doon. Meron doon. Ay, hindi. Oh. Meron dyan. Ito. May inday-inday yan. Tumunog ba? Hala. Ang daming tao doon oh. You see that? Super dami. Oh, puno ng tao banda rin. Hop, parang may nag-stop ah. Hop, meron dyan. Meron dyan.
Tinitignan niya guys kung may makuhang metal dyan o mga hikaw ba dyan na nawala. Sino ba kaya maghihikaw na maligo? Aba ganun ako ha. Minsan nawala ang hikaw ko dito sa dagat ha. Pati pendant ha. Naku. Wala pang score guys. Kahit isa. 30 minutes na siyang nakaganyan. Oh, pabalik-balik na kami dito. Wala. Oops, wala. Wala pa rin. Dito banda. Lipat tayo. Lipat. Oh. Anong ginawa niya? Oh. Ngayon, meron. Metal. Wow, meron nga. Screen. Yun na nakuha. Ayan, kabilya. Kabilya. Pagka may metal, mag-stop. Ayun. Mag-move yung kanya. Na-treasure hunt ako. Sapatos ng baby. Uy, kawawa naman yung baby. Nawala yung paris ng kanyang shoes. Kawawa naman siya. Naiwan ang shoes niya. Ang kit-kit pa naman. Meron na? Ano nakita mo? Ulan na naman. Oh my God, uulan na naman. Bago umulan ng todo, ay magbasa na muna ako. Magbasa na muna ako dito guys. Andun si Marco oh. Uy, ang linaw-linaw ng tubig. Ang ganda, ang sarap. Ay! Ang sarap! Ang sarap maligo. Malamig ang tubig. Ang lamig-lamig. Yung isa nag-treasure hunt. Tanong natin mamaya kung makakuha yan. Ayan oh, nagsipag siya ng pag-treasure hunt. Sabi niya, kaysa naman wala tayong mahihita, mag-treasure hunt ako dito habang naliligo kayo. Kanya, lahat na lang gawin sa buhay, kailangan productive pa rin. Kailangan daw, meron tayong mahita pag pumunta tayo ng Panglao. Ayan. Kasi guys, pag pumupunta kami ng Panglao, ang laking gastos. Oh, diba? Ayan si Marco, oh, enjoy niya, oh. Hello, Shokoy! Tinawag ko siyang Shokoy kasi talaga namang araw-araw gusto niyan tubig lagi dito sa dagat. Oh my God. Ang ganda, ang linaw-linaw. Ang linaw-linaw ng tubig. Uy, ang ganda dito. Ang sarap ng tubig. Ang sarap ng tubig. The last time pinalibutan kami ng isdang yung maliliit pero ang dami. Ang gandang tignan. Ito oh. Lumot. Kita mo yan? Lumot yan. Oh my God. What is this? Lumot. Ayan. Parang di mo naman alam. Ang gandang tignan ng mga nandito sa dagat. Ang gaganda. Ang ganda ng buhangin. Ayan oh. Oh, buhangin. Kitang-kita sa ilalim ng dagat. So, balikan natin yung nag-treasure hunt. Baka may nakuha na. Tara. Interested eh. Sabi niya, gusto raw niya may experience na may makuha yung kanyang binili na detector. What is that? Wow. Ang ganda. May ikot. Ano yan? Oh my God. Yan natin. May nakuha ka na? Kumusta, Mos? What happened? Oh, may metal.
Hirang na natin ito. Wow. Ganda dito. May higaan pa doon. Oh. Gusto mong mag-relax, doon ka. Meron kasi parang hotel dyan. Yung mga tenants nila pwedeng gumamit niya, mga amenities nilang ganyan. Tapos, ayan. Uy, ang ganda ng bird. Flying. Naku ha, wala pa nakukuha ng treasure hunt ha. Teka, magbasa tayo guys. Ay, maraming isda. Ang daming isda, ang liliit. Yuhu, ang liliit. Huhuhu. Huhu. Ay, ang liliit naman. Ayun, may bird. Yan yung bird na nakikipaglaro oh. Huhuhu. What happened to you? Ayun naman eh, ang tagal na dyan. Nako, kung mainit lang ngayon, siguro nasunog ka na sa init ng araw dyan na gaganyan-ganyan. My God ka naman. Parang uulan. Maulap oh. Tumatalamsik siya, pero yung mahina lang, hindi malakas. Huhu, alyon oh. Tingnan mo. Ang daming tao dun sa dulo. Super. Stechito. Oh, Mamma mia. Tumatawa yung Amerikano. Ang daming tao sa dulo. Ano na, kumusta ka na dyan? Uy, maligo ka na. Tama na, wala ka namang nakukuha dyan. Tama na. Ano nga ito? Ano nga ito? Ito, huwin kita dyan eh. Ano nangyari? Mayroon siya oh. Ano yan? Oh, Totoo ba yan? Hindi, uy. totoo lang siya to. Ala, Bendant oo to. nga. Bendant to. Oh my God! Oh my God! Kulit ito! Ala, totoo yun? Oh. Ala, nagabawi ka na? Hindi ako maniwala. Parang lata yata ito. Ay, naku, totoo ito, uy. Ala, kukulay na. Ipatas natin sa pawn shop yan. Ala! Oh my God! Nakapulot siya. Pero kung totoo ito, naku, mabigat-bigat ha. Jackpot! Ang laking jackpot mo. Ang laking jackpot. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Look at this. Ilang gramo? Ay, si Marta. Ay ka! Ilang gramo? Ay, mabigat ito. Ano mo? Oh my God. Oh my God, pendant. Sabi ko na nga ba eh. May mga nalalaglag dito. Ay, naku, ubusin natin. Marami yan. Ubusin. Busin natin. Kanina pa ako naggaganon lang ko. Diyos ko. Sige, tago mo na. 4 na oras na siya dyan. Matiisin talaga itong asawa ko. Grabe. Ako na magtago. Diyos ko. Ikaw na. Baka mahulog ko. Oh my God. Grabe guys. Ang gandang thumbnail mo. Okay? Oh my God. Picture mo. Oh my God. Look at this. Oh bagay. Tamang-tama. Wala ang pendant na ganito. Ang ganda. Oh jackpot guys. Oh my God. Unbelievable. Nako, hindi ako maniwala. Oh my God. Allah my God guys. Pero walang marka. Wala siyang marka or ganyan lang. May pakawitan lang na ganyan. Ay, isang lang natin yan. Ha? Isang lang natin. Wag. Isang lang natin ko. Wag. Swerte. First time. Hindi, ipa-test natin. Wala. Diyos ko. First time na makakuha eh. Patas natin. Oh my God. Gusto kong tumalon. Kaya lang. Dahil tao. Oo, tama. Ipatas natin ba? Oh my God. Tuwan-tuwa sa galag. Grabe. Oh my God. Thank you. Thank you. Oh my God. Tayo na at gabi na. Hapon na tayo. Yes! Nagbunga yung ala. Kaya pala parang nararamdaman ko parang may mangyayari today. Talaga. Tingnan mo yan. Ay, naawa rin sa kanya kasi ang tiyaga. Ang tiyaga nito, ang tagal na niyan dyan naggaganyan oh. Buti na lang at walang masyadong tao dito o doon sa dulo ang maraming tao. Yan. Okay. Matyaga ito. Binabaybay niya hanggang doon sa dulo. Grabe. Ayan. Sige, maghapon ka dyan. Baka makarami ka. Ha? Baka maraka. Si Marco ayaw ng umahon.
Hindi na siya naligo. Naghanap ng gold. Treasure hunter siya eh. Titingin din ako dito. Baka makakita ako. Sabi ko kanina. Ayan oh, sili. Sili naman yung nakita ko. Pati ako na yung maghanap guys. Meron pa ng mga treasure dito. Ang galing. Hanggang sa mga buhangin. Kasi maraming iba-ibang tao pumupunta dito. Araw-araw. Marami kaya... Uy, ang laki ng dog. Ay, ang ganda ng dog niya. Ang gwapo. Ang cute ng dog. Parang si Rex ah. Kamukha ni Rex. Ako rin sana makakita. Ano ito? Lumot. Iba ang kulay. Ganun. Ayun, may isda na maliliit. Ang tiyaga nito, walang tigil sa paghanap guys. Ano, meron na naman. Fish, starfish. Wow! Starfish. Ang ganda ng starfish. Wow! Beautiful. Ang tiyaga nito. Grabe. Ang dami na na-detect ng mga ano guys, mga alambre, may cover ng bottle, yung tansan, yung ipit ng buhok, mga ganun ang na ano niya kanina. Wow! What is this? Uy. Baka meron na naman. Oh. Tut. Let's go. Uy! Baka masira yan. Let's go. Masana ang cam. Uy, ay, tumigil. Ayan na. May metal. Ano yan? Uy. Mayroong gold oh. Ay, Ano yan? ano ba yan? Ano yan? Pansi. Pansi yan, pansi. Ha? Tingnan nyo. Ano yan? Oh my God. What is this? Pansi. Ah, hindi ipatest natin. Malay mo. Parang part ng chain. Pero parang nag-fade ang color. Pwede natin ipatingin. No? Tumigil pa dyan oh. Meron na naman. Tumigil dyan oh. Wala, tumigil. Ano yan? Oh. Ay, nako. Ayun oh, gold oh. Gold. Gold na cover ng bottle. Oh my God. Klase-klase yan na dampot namin dito guys. Kung ano-ano. Lahat tuloy na nilalakaran ko. Tinitignan ko na. Kasi meron palang nakukuha. Grabe no? Ano nga naman ang swerte. Ang shoes ng baby dito oh, naiwan. Pero ito, this time, ay complete. Meron pang face mask. Siguro, mga nandyan, siguro naligo ngayon. Iniwan nila. Ang daming naligo guys. Nang tumigil ito, nawili. May mga nadetect kasi siya. Nawili. Sana malaki ang makuha mo, gold bars. Naku, sana yung kay Yamashita. Dito ka makakita. Grabe. Magmilagro ka sana, gold bars dyan. Naku, talaga naman. Gold bars. Ano na? Tayo na? Yan mo na? Ang daming naligo dyan, oh. Oh? Ano nangyari dyan? Ikot mo. Oh! Ayun! May na-detect.
Kalkal. Kalkal. Meron na naman. Yan, ang daming gold. Alam gold. mo rin. Ayun na ako, ang laking bracelet guys. So may gulay. Inulat mo ako. Kala ko totoo na. Ay, loko-loko ka. Ano nangyari? Meron na naman. Hindi ako pa kapag-ingay dito kasi maraming tao. Ang dami nila dyan, oh. Daming mga tao dito, guys. Kaya. Naku, ah. Nakahanap. Wow! Ano ito? Jade? Oh, it's a jade. It's a jade. It's a jade. Look at this. It's a jade. Oh, nakuha ko ng may mga color na bato. Ayan. Oh, hindi naman yata jade ito. Parang clay. Naturiri dyan. Uy, tayo na. At may sumisigaw. Tayo na. Let's go. Let's go na. Bakit ayaw na itong ingay ng lasing? Ito yung nakuha guys. Yung mga alambre, mga pins, mga kung ano-ano doon, iniwan ko ito kasi ang ganda oh. Parang skull, parang button, parang button. Ay, and then ito ay pansi siguro to, magaan, and then magasgas man, nagasgas. Ayan, let's go guys. Si Marco wala pa, hintayin lang natin. Ay, inabot na kami ng ulan, we. Mano ba yan? Ano, na-enjoy mo ang treasure hunting mo? Oo, ganda ng pendant, ano? Ang ganda naman noon, grabe. Kala ko zero, kala ko hindi ako naniniwala kanina na may makuha. Meron pala, may regalo sa kanya. Oh my God! Gusto ko magsasayaw at magsigaw din kanina, kaya lang nahiya ako baka naman yung lahat ng mga tao. Gusto ko talaga naman. Wow! Grabe! Grabe na ito guys. Grabe na itong nangyari ah. Wow! Tingnan natin maigi. Ipakita ko sa inyo maigi. Kayo ang humusga. Ano yan? Anong klase ito? Metal ito. Patay sa rin kung gold yan o hindi. Baka Oh hindi my gold God. Parang gold nga. Gold ang kulay. Gold na gold talaga. Pero kailangan ipatest. Kasi wala siyang marka. Kailangan natin ipatest. Ayan o. Oh. Oh. Hoy. Ano ba yan? Umuulan ah. Oo. Nandito na si Marco. Wow. Ano yan? Teka. Umuulan. May laman eh. May laman. Ah. Sarap yan. Ala, ang galing ni Marco. Nagkagawa siya ng gel na may laman. Fish! Ang ganda. Ang ganda nito. Very nice. I love it. Ano nang tawag dito? Ang ganda pang display ito, anak ko. Ito yan, di ba yan? Sa malalim lang to eh. Alam ko, na kaya pumunta ko. Ala, may laman talaga siya, oh. Ang sarap nito, matamis. Kinason, oh, kinason. Sana marami. Kahit 10. Kala mo isa, ang hirap ba yan? Ang galing niya nang meron ako ibabalita. Si Papa nakakuha ng gold. Well. Nakakuha talaga. Ipakita mo, Papa. Sure ba? Tarong ba? Sige, ipakita mo. Sure, Pakita mo, hindi siya makapaniwala. Hindi, sure ba? Tarong ba? Andun, nakakuha siya doon. Nakala ko nga kanina eh. Kasi nagbibideo ako, binibideo ko yung mga, binibideo ko yung dagat. Sure? Ano ba ito? Pendant. Sure? Nakakuha siya, oh. Natry mo na, teres mo na ito? Hindi pa. Patay sa gold yan. Kita mo? Patay sa gold yan. Ay, sure, gold dito? Gold yan. Sa tingin ko ha, gold yan. Kahit pa ipatest yan. Sa tingin ko, marunong naman ako eh. Matagal na ako nag-aalahas. Kita ko yung... Diyan sa may... Diyan oh. Doon. Sa malapit sa tubig. Ay, hindi dyan. Doon sa dulo. Sa pinakadulo. Doon pala sa lampas na lampitaw. Saan ka pupunta? Halika na. Atin, nakakuha pa ng ganyan. Nakakuha ng treasure. Nakakuha pa ng shell na malaki. It's good luck. Gold. Totoo nga. Sure? Oo. Ipatest pa natin. Pero, to be sure. Pero, ang sa tingin ko lang ha. Dahil lahat ng alahas ko na yung gold na ano. Ganyan naman. At saka, matagal na ako nagtitinda ng alahas. Alam ko na yan. Pero, sigurado ako. Talaga. Pero ipatest pa raw para sigurado. Pero ang gandang pendant. Swerte. Tapos may shell pa. Wow. Ang ganda nito. Nasisilip mo yung laman. Iluluto ko to. Di ba? Ang ganda.
Nakuha ni Marco yan. Ang ganda. Ang laki. Very nice. Yan, umulan. Hanggang ngayon, umuulan pa rin guys. Pero kahit na ganito, ay punta tayo sa kabilang kalsada para maghanap ng mais. At ito yata. Hindi ba yan? Ay, hindi. May mga nagtitinda kasi dito sa mga tabing kalsada na yung dyan sila nagluluto. Ewan ko kung nandyan pa kasi umuulan. Bakit ba? Mais. Panahon ba ngayon Yun ng ang mais? order ni dyan. Panahon Hindi, siya. every time na dumaan tayo dito, meron talaga. Panahon ba ng mais niya? Saan? Basta tagita ko, may vendor ng mais lagi. Saan ba ito? Yung pagdada. Tingnan natin kung may Sa mangga. nagtitinda. Ayaw yata no? Tingnan natin kung may nagtitinda. Utong naman, wala Ay, namang mais. fruits. Walang mais. Ayun ang kaldero ng mais, oh. Ay, tanong natin, baka Ayun. meron. Yan ang kaldero ng mais. Tanongin natin. Ayun yung kaldero niya. Pero Ang hindi mga ko basa lagi, alam oh. kung meron siyang mais talaga. Itanong lang natin. Ang meron siya, may butong, may buko. Buko yung nandyan na nakikita ko. Meron mais ka mo. Pero merong kaldero. Meron ba siyang mais? Na, may baligyang mais. Ana daw. Ha? Meron. Meron. Permanently pala ito sila nagtitinda ng mais. Ayan, mais. Tagpilay mais. 20 ma'am. Oh, tag 20. Tagay taog pilayin yung makaon. Tingnan mo. Taysa ah. Taysa. Lami na, lami. Palitag 8. Tagurhat ah. Oh, lami ah, oy. Unsa nga barangay ni? Oh, tinago ingon lagi ko, tinago na sila ni. Aran dakuan ni ang kaldero kay go man kuan ng suda na. Aran dako okay. Kuha tayong 8 pieces. Do. Anong lalaki ng kalabasa? Ang ganda. Wow, guys, parang pumpkin. Kalabasa ang laki. Very, very big, giant. Oh. Kaya lang, hindi tayo pwedeng bumili yan. Ang laki. Hindi natin maubos. Oh, ayan. Andito lang siya sa crossing, tinago, papuntang diyan kami galing, oh. Ayan, oh, papunta na ng Panglao. Ang dami niyan, ha. Hintay, guys. Gusto nang kumain ito. Gusto nang kumain ng mais, oh. Bagong luto, oh. Ang init, oh. Oh my God, ang very, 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 very hot. Oh. May gulay. Very hot. Yan, alas 5 na, ganito pa rin. Nandito na tayo sa Tagbilaran City. Pagkalampas nitong tulay, Tagbilaran City na guys. Nandito pa tayo sa Dawis. Mga ilang meters na lang. Tagbilaran na. Yan. Here we are. Tagbulan. Talaga naman. So, paalam na ako guys. Sana na-enjoy nyo yung video. Thank you so much for watching. At sana ay mag-like, comment, share. At sana ay nasa mabuting kalagayan ng bawat isa. Take care. God bless. Bye-bye. Look at this. Diyan ang laman niya, oh.